Muling nanawagan si Navotas Representative Toby Tiangco sa Department of Foreign Affairs o DFA na kanselahin ang pasaporte ng mga umano'y sangkot sa isyu ng maanomalyang flood control projects. Ayon kay Tiangco, maaaring gawin ng DFA ang nasabing hakbang para sa kapakanan ng national security batay sa Republic Act 11983 o New Philippine Passport Act. Dagdag pa ng mambabatas, posible kasing maapektuhan ang integridad ng investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI kung hindi mapababalik ng bansa ang mga sangkot sa anomalya. Matatandaang noon pa, pinanawagan ni Tiangco ang pagpapakansela sa pasaporte ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico upang mapigilan ang pag-a-apply nito ng citizenship sa bansa na walang extradition treaty ang Pilipinas.